Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako.
Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, walang approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan, Sinota mo yung girlfriend ko! dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama Tanya Chinita. Tanya Chinita. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Congratulations! Kapag narinig mo yon, mamimigay ako ng 1,500 pesos para sa maswerteng driver na nanalo sa Love Knows No Boundaries natin sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Mga kanori, congrats natin ang napakababaerong Grab driver natin. Guys. Sino ba Alam mo naman, Grab driver kailangan pa bang i-memorize yan? Oo, sumasagot ka. Tinatanong mo kasi. Sino ba kasi yan? Congrats, Joel Balbuena! Basta Joel. Basta Joel. Balbuena. Basta Joel, babaero. Balbuena nga. Congrats, Joel Balbuena. Paano i-claim? Abangan mo ang tawag ng staff ng Love Radio para sabihin ko paano mo i-claim, okay? Congratulations! Sa mga hindi pa napalista, magpalista na sa aming himpilan dito sa MBC Media Group Building, Pasay City, katabi ng Star City. Congratulations! Kabisyon na magsasaya, sama-sama, kasama mo. Mga katas ng nakalipas.
Miyerkules, August 26, 2026. Sa oras na 9:31 kasama niyo na Certified Playboy Uncle Dagol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. At kasama nyo rin ang dahilan kung bakit gabi-gabi kayo nanood ng radyo. Tita Max, Tanya, Chinita. Siya si Tita Max. Ganda ko isinita. Yan si Tita Max. With Mang Kanor. Array! Good evening, ladies and gentlemen. Eto na ang katas question of the night. Kung papipiliin kayong mga lalaki, saan kayo maaadik? Sa talpak o sa babae? Talpa. Aray mo. Yan. Kung sa opinion ng mga lalaki, sino ang mas kinaaadikan nyo? Talpak o babae? Parang hirap ng tanong ngayong gabi, guys. Mga kabisyo, alam ko gusto mo sumagot. Pwede kang sumausaw sa aming katas. Question of the night. Hanapin mo na sa Facebook, Uncle Dagol. Pwede ka mag-voice message kay Uncle kasi yung Facebook niya yung naka-open dun sa computer na pwedeng i-play dito sa Ayan, program. yan. Voice message. Uncle Dagol. Pwede Okay. message, pwede voice message. Oo. Pwede Pili rin sa lang. akin, Tanya Chinita. Tapos, sa ngayon ang mabasahin, ang pasasagutin natin, si Uncle, si Mang Kanor, si Kuya Dot, yung cameraman natin sa digital. Ako kasi taga-ano lang ako taga-interview. Ay. Tapos may mga tatawagan din tayong mga Mga surprise tayo, mga random sa personality. Sa inyong opinion mga lalaki, kung papipiliin kayo, talpak o babae? Go call. Uy, agi. Dali, ha? Siguro kung ma-addict ako, saan... sa ano na lang? Sa talpak na lang Sa siguro. talpak Sa na talpak na lang. Kasi maririnig ka na sa Sa talpak na lang. sa talpak na lang. Kung maa-addict ka. Oo, doon na lang ako Bakit? sa talpak. Kasi, siyempre, kikita tayo dun eh. Minsan talo, minsan mananalo. Sa talpak na Sa lang. ano ba, sa talpak, ilang percent yung lagi kang panalo? Depende, pero mostly talo dun eh. Pero may chance manalo pa din. Bakit kayo dun? Sa babae na lang laging panalo. Gusto ko sa talpak eh. Bakit ba? Ako na! Okay, Mang Kanor. Sa babae! Babae. Adik ako sa babae. Mas gusto mo ma-addict kasi. Basic. Bakit? Basic. Mas gusto ko sa babae ma-addict kasi, siyempre, palagi akong panalo sa babae. Sa babae ako. Gusto nyo may sumagot sa ating afam? Ayan. Sige. George. Ayan. Okay. Wala lang You translate the question, okay? Okay. We have here a visitor all the way from UK. My good friend George, good evening. Baro the one piece. One piece. One each. One each. Tig-isa kayo. Tig-isa para you share. Ganyan. My good friend. So you can hear your voice. Okay. On air, our good friend George. Hello. How are you doing? Good evening. You can hear your voice there. We are live. Here on Love Radio. Okay, go ask the question. Okay, the question is, If you were to choose, you question. if you were to choose between two addiction, online gambling or mistress? Girls. That's tough. Woman or online gambling. Okay, you choose one. You better be careful. It's a trap. Online gambling, okay. You don't like girls? Come on. You don't like girls? You don't want to be addict on girls? It's dangerous. The answer is dangerous. You have teary eyes. Sweating. You're sweating. It's miracle. You're sweating. It's because it's 22 there. Okay.
So you like online gambling, you don't like girls? Ha? You answer. Ha? Online gambling or girls? Both. What? One only. Just one. Gambling. Gambling. Okay. Why? Why? You don't like girls? I like girls as much. But I think between these two, gambling is better than mistress. okay. That's good. Good answer. Thank you so Thank you so much, my good friend. Ay, pinapawisan. Literal, pinapawisan yung... Pinalo ako! Ispang me, daddy. Oh, no! Yung isa dito, guys. Pinalo! Tuwang-tuwa naman na The daddy spank me! Di ba? Parehas kami nasagot. Online gambling na kami Pero kasi sa pinawisan girls. siya. Pinawisan siya talaga. Sabi niya, teka lang. It's a dangerous question, actually. Okay, DJ Dut! Uncle DJ Dot. Dut. Kuya Dot, anong sagot Asan si mo? DJ Jut? Ano na? Sabi ko DJ Jut. Talpak kasi kahit talo, hindi ka bubungangaan. Magaling. Ganun ba yun? Alam niyo, may dalawang bunganga naman yung babae. Isang bubungangaan ka, isang papaligayahin ka. Parehas na naman, kaya naman paligayahin sa dalawang bunganga. Ang galing talaga ni Angkol. Sabi nung friend ko, Galing nag-chat talaga ni chat Angkol. lang. Buksan yung Facebook ko. Baka may mga sumasagot na dito. Sige Tingnan nga, mo buksan yun. mo. Teka lang. Sa messenger mo, lang. yung Eto, mga eto. nag-chat yan. Tingnan natin ha, kung pipiliin nyo. Sabi ni, ikaw, ante, Tilina, saan ka? Sabi ni Alfred Marcelino, talpak sa akin Tita Max. Parang si Uncle Dagol kasi kaloyal ako. Kesa sa babae magastos. Aba, nasubukan mo na siguro. Alam mo. Okay. Ano pa, dyan? Uncle Mark Jobenhota, sumagot ka, Col. Sagot kayo dyan. Talpak din ako, Col. Pero pwede both si Mac Jobs Bertudaso. Maldito ka talaga, Col. Salamat sa inyo. Ay, Okay? open ko na yung messenger ng Love Radio Manila. Okay. Sige. Sa messenger dapat. So mga kabisyo, abangan nyo kung bakit pinapipili ko yung mga lalaki dito ng talpak, between talpak or babae. Online gambling or babae. Alamin nyo po sa storya natin sa Mga katas katas ng ng nakalipas. nakalipas. Susunod na yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, guys? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Balik! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 Legal. lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo. Bilisan mo pa. Bilisan
Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Dear Uncle Dago. Hello, yan. And, Tita, Tanya Chinita. Yung gabi, call and teach.
At sa mga suking nag-aabang na sa programang Mga katas ng nakalipas. Dinala po akong Rani ng Pasay City. May asawa po ako si Mayang, nagluluto, nagtitinda ng ulam, at may 2 anak din po kami. Nagmamaneho po ako ng pampasaherong badya. Inuhulog-hulugan lang po namin, Kolantits. Ay, Inaantok ka na, wait lang. Ang katas ko po ay tungkol sa paglalaro ko po ng online gambling. Ayan na nga. Scatter. Noong una, wala po akong alam dyan eh. Hanggang sa tinuruan ako ng aking mga kasamahang driver. Nakakainganyo po kasi sila pumapaldo eh. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe na yan, Kim ah. Pumapaldo ka na, Kim. 20 mil na yan, Kim. Kabikab lang ako nito, pero paldo ako, naghihintay lang ako dito na mag-scatter. Grabe ka, Kim. Tuturuan ko kayo, pero babayaran nyo ko. Tuturuan ko kayo. Pwede na ba kayo? Tamo, nakatingin si Rani oh, naiinggit sa atin. Ano yan? Basta naka 20 mil na ako, Rani. 20 mil na, yan. Tingnan mo ba yun? Patayo-tayo lang ako. Ayoko niyan. Mahirap na. Ano mahirap nga, paldo nga ako. 20 mil gabi-gabi. Oh, unti na lang, mababayaran ko na yung badya ko. Ano, ako nga eh. Naniningil. Eh, ikaw. Oh. Ayoko niyan. Hindi. Ako, natalo kasi ako kagabi, pero nakabawi ako kanina ba eh. 5,000. Oh, Rani, hindi naman sa bad influence kami, pero nakakabuti din to. Oh, mo, may pambayad kami tayo sa badya. Ikaw, di mo naman kailangang gawin yung ginagawa ko araw-araw na pag-scatter. Tuturoan kita. Oy, ano yan nilalaro nyo dyan? Ay. Nagano lang po, nag-shopping sa TikTok. Nag-yellow basket lang po. Uy, 20 mil na yan ah. Ako rin. Gusto ko rin sumali dyan. O sige, ganito. Paldo! Grabe talaga. Tuturuan ko kayo. Dapat kasi kabisado nyo yung golden time para lagi kayong napaldo. Gano'n ba? Alam mo talaga. Sana all. Basta ako, ayoko niyan. Baka mahirap na. Basta ikaw bala. Ito mo, isang araw magigipit ka din. Ay, una na ako. Kailanganin mo din. Sige. Babiyahe muna ako. Ako ito mo, kahit wala akong pasahero, okay lang. Paldo pa rin ako. Ingat! Grabe ka talaga, Kim. Turuan mo naman kami dyan, Kim. Ibayad, 2,000 ang seminar. Oo, seminar to. Kailangan yung... Tsaka may certificate of completion kayo. May ganun pa? Oo, kailangan. Dito na ako.
ba to? Paano ko ba sasabihin? Oh, mahal. Andiyan ka na pala. Mahal. Hindi pa ako nakaluto kasi inaatake ako ng anxiety ko eh. Ubus mo yung mga ulam na paninda mo. Kung may sobra, yun na lang kainin ko. Okay lang? Oo, initin lang. Mga bata. Pinatulog ko na kasi maaga sila bukas. Parang Kabiyernes Santo yung mukha mo dyan. Nakatatlong balik na yung sa badya. Yung mahirap eh kasi Wala tayong panghulog. Hindi kasya yung puhunan ko. Mababawasan na yung puhunan ko pag binayaran natin yung badya. Mahina ba kita? puro ulan kasi. Alam mo naman, ulan, baha. Hindi naman ako bumiyahe nun, di ba? Dito nga lang tayo sa bahay nun eh. Ano yun? Baka mabatak na yung badya na yan. Naman, siyempre hindi ako papayag. Paano yan? Wala tayong panghulog ngayong buwan na to. Kulang pa sa Utang na lang bahay. tayo. Wala, yung sa nanay mo, makautang ba tayo doon? Nagkasakit eh. Alam mo nung nag-pound yun eh. Hindi kaya. Buntis nanay mo? Hindi. Nagkaka-UTI kasi alam mo naman mga senior, kailangan ma-check ang bladder. Kaya mo. Ang hiram na lang ako kay Kim, baka pahiramin ako. Pumaldo eh. Paldo sa biyahe? Ba't siya paldo sa biyahe? Nag-scatter. Ano yun? Online. Cellphone. Ano yun? Online siya sa cellphone, tapos pananalo siya. Naka Sinasabi 20 mil, dalawang sunod na araw, 20 mil. Alos hindi na nga bumiyahe. Binibigay nga sa akin yung biyahe niya. Andun lang siya sa cellphone niya. Rani, sinesales talk mo na ako. Kinukumbinsi mo na ako na gusto mong subukan. Tigil-tigilan mo yan, wag mong subukan yan. Hindi Sugal yan. Hindi kita sinisales. Nakikita ko yan sa mga kapitbahay. Yan ang problema ng mga kapitbahay natin ngayon. Nagkakanda baon-baon Hindi sa naman. utang. Kung marunong ka mag-control, magaling yun si Kim eh. Imagine mo kahapon, nanalo siya mga 18 mil. Ngayon, 20 mil. O, tumigil agad siya. Bukas ulit, o. Kakapitalan niya lang ng 1,000. Tapos, magiging 15 mil, 20 mil. Yung isa nga, yung isa doon, nanalo ng 120,000. Sa talpak? Hindi. Sa scatter? nga, oo. 120? Baka inuulol ka lang nun. Para lang. Nakita ko, bumili nga eh. Yung badya na inarkilan niya, sinuli niya, bumili siya brand new. Bumili? Brand new. Sa scatter? Oo nga. Mahal mo natin subukan, hindi tayo ganyang klase. Ayokong makita ng mga anak natin yan. Masisira buhay natin dyan. Huwag na tayong tumulad kay Daddy Arnel na addict sa online gambling sa baraho. O sabi nung kapitbahay natin si Tin. Kung mag-alala, hindi naman ako gagaya dyan. Kaso, ano natin mababayaran niya? Ayoko talang mahatak yan. Sayang naman yung badya natin. Liga nga dito, na-miss na kita eh. Ito na lang. Kala ko pagod ka. Ibang usapan yun. Ito, ibang usapan O dito, papaldo tayong dalawa dito. Buti pa to, paldo-paldo tayo. Rani. Tanggalin mo yung suot mo. Dali. Tanggalin mo, nabilisan mo. Wala na kanina pa. Ang Wala tagal na ba mo. yan? Yung, Wala ba? Dito, tatalpak Hawakan ka ko? talaga dito. Oo, di ba? Yung manok ko, boy. Oo nga. Naramdaman, nag-shave na yung manok ko. Talaga? Manok ba yan o pusa? Ha? Manok o pusa? Oo nga pala, no? Pusi pala to. Pusi. Uy. Ay, diba? tumunog ba? Diba? Nangangagat yan. Talaga? Yung pusi? Yung pusa. Baka marabis ka pag nakagat ka. Ng pusa? Ng pusi. Mabango yan. Yung pusi? Yung pusa. Mabalbon pa. Yung pusa? Yung pusi ko. Sabi ng pusa? Sabi ng pusi. Basa na. Basa na? Yung pusa? Yung pusi. Uy! Halika dito. Dito na lang. Paldo tayo dito. Dala. Halika.
Nakinig po ako sa payo ng asawa kong si Mayang Colantits. Hirap na subukan, baka ma-addict ako dyan. Kaso iniisip ko pa rin po, paano namin mababayaran yung badya ko? Sayang naman kung mahatak. May kulang pa ako 75,000. Pero yung monthly nun, nasa 10,000, saan ako kukuha? Kaya, wala na akong choice. Sinubukan ko. Pinapitan lang ko ng 500. Tapos, ayun na. Malay yun, baka pumaldo. Mamaya, Ayan. konting minuto pa, 5 minuto. Yan. Sabi sa inyo, tama yan, golden, yan. Oh, ano? Oo nga. Magkano taya mo? Kanina 500 lang ngayon. Oh, magkano na pera mo ngayon? Ano, grabe. Magsi-50,000 na. Ano, bagsakan na natin to. Ha? Bagsakan natin 10,000 para mas malaki. Hindi pwedeng ganyan, hindi pwedeng emosyon ang pinapagana dyan. Dapat strategic ka dyan. Ganun ba yun? Alam mo talaga. Hindi mo dapat, talaga ni Kim. Siyempre. Oo, I master this. Oh. Basta pag pumaldo kasi, pabayad ko na to. Yan. Yan. Scatter. Askasa. Skasta. Oh. At saka dapat, ang turo Yan na naman kayo. Uy! Aba, 65,000. Mang Kanor, Pag si- magpaturo ka na rin sa akin, Mang Kanor. Para yung mga kabit mo, masuplayan mo na. Oh, mabubuhay mo na yung mga ano mo dyan, bata-bata mo Mga dyan. chicks Hindi ka ko? iiwan ka ng mga chika babies mo. Yan na. Oh, yan na. Oh, scatter. Oh, di ba? Rapid in tight. Sapula. Yes! Congrats, tol! Mababayaran mo na yung badya mo. 90,000! Oh, di ba? Paldo! Paldo. Grabe ba? Ano, wala pa tayong pang-inom dyan. Siyempre, mag-inuman tayo. Sigurado kayo pambayad mo yung sa badya mo eh. Oo, pambay. Ano tayo pang-inom? Siyempre, painumin Yan kita. ang tunay na, yan ang tunay na kaibigan. Oh. Yan, send ko, ha. Rani. Puro kubuang bay. Sisendan ko kayo tig-1,000 pang kapital nyo. Sigurado ka eh. Oo, yan. Baka malaman ng misis mo. Huwag ka na maingay. Ano ba kayo? Oh, basta Parang yung malaga. tropa eh. Pumaldo ayan ka. na. Sinend ko na. Uy, Paldo. receive. Paldo. Paldo. Ay, ayan na. 1,000. Salamat, Galing, Brad. salamat. Salamat pa ng Yan ang galing-galing mo tunay na talaga, kaibigan. Brad. Pagkatapos mong tumuruan, pag paldo, bibiyayaan ka. Tara, galing mo saan tayo? talaga. Tayo. Ano ba tayo? Bay, yung akin bay. Wala pa bay. Grabe. Ayan na. Salamat bay. Congrats, ano? Mag-shot muna tayo. Oh, tara, Shot shot muna na tayo. tayo. Akong bahala. Shot. Kala ko talaga, matatalo Lasing na na ako. ako. Sayang yung bro. Inom ba tayo? Pero payo sarap ko ba? sa'yo, Rani. Kung masyadong yung Hindi, ngayon lang to, bar. Pambayad ko to. Promise. Hindi. Ako, bad influence ako sa scatter na yan. Bad influence. Pero, Salita. hindi, nagpe-pray muna ako bago mag-scatter. Pwede ba yun, guys? Susugal ka, mag-pray ka? Para hingi na ng tawad. Parang pag yung iba dyan, bago mambabae ng Lunes, nagsisimba ng Linggo. Oh, humihingi na ng tawad. Yan ang tawag niyan. At least. Ang tawag niyan, tactic. Oh, at least, 'di ba? Nauna na yung advance hingi ng advance forgiveness ni God. Kayo talaga. Uy, Kim, salamat sa ano mo ha. Hindi, wala yun. Isend pa Basta. ako sa'yo kasi ikaw yung nagturo sa akin. Hindi, wag na. Ibayad mo yan. Ayan na. Send na ako. 1,500. Maingay para sa'yo yan. Oh, sige, salamat. Pero, Ano ka ba? kahit wala na ako, mabayaran mo lang yung badya mo, okay na ako. Salamat talaga ha. Mm-mm. Salamat talaga. O, paano? Una na ako. Oh, sige. Bay, salamat Eh, yung bay. bill. Oy, salamat, ha? Yung bill. Binayaran ko na. Ano ba?
Hoy! Nagbayad ba kayo? Rani! Rani! Bigyan mo si Trixie! Bigyan mo rin! Oo nga! Ay, salamat! Sinenda na ako! Paldo, Ganyan ang salamat! kaibigan namin eh. Ingat! Una na ako ha. Ah, Salamat, boss, Pal. bye. Oh, ingat, ingat. Pag-uwi ko sa amin ko lang, Tits. Oh, ba't parang... Ma? Ang saya mo? Anong meron? Ha? Teka lang. Papa, may sasabihin sa... Oh, yan. Kapal niyan. Oh, yan, 5,000. Pangdagdag mo dyan sa pang paninda mo para madumami. Tapos ito 1,000, yan, pambili mo ng damit. Kung anong, tapos ito pa. Tama, may parcel ako mga parating. Oo, yan, bayad ba yan? Teka lang, Papa. Tapos teka. Ito, 500 kay Jinjin, kay Janjan, tong isang 500. Papa, meron akong 500! Digi-digi-dong, digi-digi-digi-dong, digi-digi-ding-dong. Oh, saya na kayo. O, doon na muna kayo, nak. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Saka, Ma. Ayan, tingnan mo yung papeles. Fully paid na. Oh, may tatak. Fully paid na yung budget natin. Ngayong araw 75, binayaran ko. Ngayong araw na to binayaran? Oo, binayaran ko yan. Kaya ka ginabi? Kasi nakainom ako konti, pero nag-celebrate lang kami. Nakabahan lang ako eh. Uy, di ako nang hold up ha. Pasabihin mo nang hold up ako. Di ako nang hold up. Kinakabahan lang ako. Mag-explain ka. Saan ka kumuha ng pambayad ng Ganito. badya? Saan galing yung mga perang binigay mo na yan sa mga bata? Explain mo muna bago ko gawing masaya yung sarili ko. Ganito. Kinakabahan ako. Huwag kang kabahan. Sinubukan ko lang naman mag-scatter eh. Oo. Pero nanalo naman. 500 lang yung kinapital ko. Tinuruan ako ni Kim. Pumaldo. Nung pumatong na ng 90, sabi niya tigil na kasi babawiin. Tinigil ko na rin. Dapat marunong ka kasi mag-control. Bayaran natin. May pandagdag ka pa. May mga pangalawas. May mga Rani, natatakot ako para sa'yo sa pamilya natin. Ano bang kinakata? Ayan na nga, bayad na nga. Ano pa? Kung nahatak yung budget, mas matatakot tayo. Baka ikaw may utang ka Promise, wala talaga utang. Tanungin mo pa yung tropa ko, wala talaga. Promise. Paano ka nanalo? Bakit magaling ka na tinuruan niya mag-scatter? ako. Beginner's luck daw yun. Kasi first time ko naman maglaro eh. Wala lang. Promise, di ko nalalaruin yun. Yun na yun. Promise, one time lang yun. nag-aalala ako para sa pamilya natin. Ayoko ma-addict ka dyan. Alam mo namang sa'yo lang ako addictive. Ano? Mag-promise ka muna, hindi ka na magsascatter. Okay, promise. And sino yung last, tas meron pa akong 3,000. Pangako mo lang muna. Oo, may Hindi mo na yan uulitin. Hindi ko kinasaya yung pera na yan. Hindi ko konsintihin. naman. Bayad na nga yung budget natin. Ano pa bang hinihingi mo? Binigyan ka na nga pandagdag ng pamluto mong ulam mo. Kanino mo ipagpapasalamat yung napanalunan mo? Kay Lord o kay Satanas? Huwag na nating isipin yan. Ang importante, bayad na yung budget. Hindi maganda. Hindi nakakabuti na ikwento sa mga bata. Tingin mo dapat natin ikwento sa mga bata yan? Ano ba ikwento? Sabihin mo na nagpursige ako, kaya bayad na yung budget natin. Importante, pag bumabiyahe ako, yung kita, atin na, hindi na... Promise mo last mo na yan. Dahil lang doon sa pangangailangan natin na yun, panghulog ng badya. Dahil bayad na wala na tayong bayarin. Kaya ko na nasa karinderya ko sa lutong ulam. Promise na. Ano magalit? Tama na yun, yan na yun. Okay, dapat magsaya na tayo. Okay na yun. Promise Promise na. Promise na.
ito mo? Mabango na to. Mabango na yung pusa? Yung pusi. Kikilitiin kita. Ng pusa? Ng pusi. Ay, ganito. Paamoy nga. Oo nga. Ang bango. Ng pusi ko? Ng pusa mo? Sabi ng pusa? Sabi ng pusi ko. Patingin nga. Oh. Nagulat ako. Nagulat ka sa pusi ko? Sa pusa mo? Maingay yan paggabi. Maingay yan paggabi. Yung pusa? Yung pusi. Kinalbot ako. Ng pusa? Yung pusi mo? Siyempre, ikaw lang ang kakagatin nito. Reaction na ganun. Ikaw nga yung ganun. Tas mo na yun Oo nga, wag mo. Mahal ka namin Pinaputol mo kasi. yung momentum ko. Hindi na ako mag-scatter. Ikaw na yung scattering ko. Halika dito. Nangako ako sa asawa ko, Colantits, na last na talaga yon. Una at huling scatter ko na yon. Pero may natira pa akong pera eh. Pagas ako, pinultang ko yung badya, tapos yung 1,000. Alat. Alat talaga. Ma. Limutan ko magpagas, baka may 500 ka dyan. 500? Eh, di ba may pera ka pa? Hindi ko naman kinuha yung boundary mo eh. Talo eh, sorry. Natalo saan? Scatter. Hindi, ano lang. 1,000 lang naman yun. Kaso yun. Rani, yun ang sinasabi ko. Hindi na nga, last na yun. Promise, last na yun. Sinasabi ko pa, yan ang usapan natin. Sabi natin, last na eh. Oo nga. Di na. Papa, pinapainit mo naman yung ulo ko eh. Shh, tama na. Di na, promise. Di na. Promise. Papa naman eh. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sorry. Yung mic. Sorry. Ay, ulit. Welcome Ulit. Wag mong isubo. Dinidilaan. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Yan na, ang scatter may part 2. Abangan. Oo, gabi na po kami. Nakakapagpagababag. Nakakapagpagabagabag. Alam ko na yung... Nakakapagpagabagabag. Bisaya, magugusuri na kayo. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpababagag. Yung pala yung weakness ni Uncle, tongue twister. Wala nang practice yung dila. Nakakapagpagabagag. Hi, Tita Glory. Mark Jovel Hota.
Nakakapagpabagabag. Yun, Ayun! very good. Kenneth Pascuela. Sheila Ilonggo. Hmm. Salamat, Sheila Ilonggo, ha, Junjun. Salamat sa inyo. And then, ayun po. Usapang scatter. Yun. So, hindi po tayo nag-aano dito ha, nag-eengganyo na mag-scatter. Yan ay according lang sa letter sender natin today. Na may part 2 bukas, so hindi natin Abangan natin kayo yung part 2. mabigyan ng update. Mukhang pangit yung mangyayari sa part 2. Hindi natin alam. Pwedeng... Kasi di ba wala pa akong nakilalang nag-scatter na umunlad, na yumaman. Lahat ng nababalitaan ko, napalayas ng asawa, kasi nasanla yung titulo. Naku, may ganun. Umabot sa ganun? Ayan o, sabi ni JX ba yan? JX. 100 ko naging 100k sa Baccarat. Baccarat. Paano ba laruin? Hindi Totoo. ko rin alam. Oo. Mag-aaway sila sa part 2. Pwede, oo. Maraming mangyayaring pwede, no? Kay Marie Francesca Nicole. Oh, sabi ni Nal, Mars Deltrans from Japan. Hello mga OFWs natin from Japan, Taiwan. Hello sa mga OFWs! Dili ko Cebuano, Bisaya ako taga Davao. Bisaya. Si Abrim. Anong pinagkaiba? Accent? Accent. Mas malalim din yung dialect ng Cebuano kaysa Bisaya ng Davao. Uy, parehas na Bisaya. Uy, salamat brother. Tama po, palubog pag nag-scatter ka, sabi ni Hindi nga, gusto ko malaman. Bagabag. Kasi naalala ko parang may kakilala ako sa isang opisina. Hindi dito. Lahat ng tao sa opisina na utangan niya ng 10K, 15K, 5K. Tapos nagkabiglaan na nautangan niya pala lahat kasi lahat naniningil sa kanya nung aalis na siya. Nagsascatter pala siya. Madali. So addictive talaga siya. Kaya nga 'di ba sa mga gambling apps may mga ads. Gambling is addictive, know when to stop. Meron talaga siyang disclaimer kasi nakaka-addict talaga. So parang babae talaga, no? Parang yung sa katas question of the day natin kanina. O papiliin mo na sila. Okay, sige. Sa mga lalaki ha, kung if you are to choose, kung mamimili ka sa dalawang addiction, online gambling o babae? Sagot. Letter A, online gambling o letter B, babae. Yung kakilala ko po dating may motor naglalakad na lang. Ganun daw. Totoo ba yun? Kasi may kakilala ko talaga. May kakilala talaga ako kamag-anak. Titulo talaga. Titulo? Na isan lang ang titulo. Ganong nakamilyon? Kasi the more kasi tits na kaya napansin mo, umabot na ng 90k. Mga ganon yung tayaan nila. Kasi di ba una 100. Pero pag nilakihan mo yung 100 mo, gawin mo na siyang 1,000, malaki din yung bigayan niya. So ibig sabihin, Col, nananalo talaga. Kaya nakarating. Mananalo, pero dahil gigil, ayaw tumigil, kaya siya natatalo. Ang ganun. Kasi siyempre, dinidiinan, yan, umabot na ng 10k. Siyempre, gusto mo 10k lang ba? Pag pumasok na yung ganid sa utak, yung greed, yun, doon ka na madadali. Kasi kung nagkapital ka ng 1,000, tapos... Pero may gusto daw tumawag bago tayo magpatuloy. Sige, sino? Ayun, si Heartthrob ng Hungary. Tawag send mo yung number dyan sa Viber namin, Send mo dito. Usapin natin yan. Para sa akin po, addict na lang sa babae. Sabi na Bayani de la Cruz. Alam mo. Sabi ni Mami Hershey sa online gambling. Sino ba? Mami Hershey, ano lang tayo, mga lalaki lang sasagot. Sheila Ilongga. Sir, drugs ka ba? Bakit? Nico. Engineer Denmark, tawag ka. Naasan na yun? May sumagot dito, Tal Chicks daw. Tal Chicks. Napakababairo. Kal Ang pa yung pangalan. galing. Diyos ko. Sa Viber? Di sa Viber. Tal Chicks daw. Ay, napakababairo. Babae na lang.
Anong disadvantage kapag sa babae ka tumaya na addict? Pag sa babae na adik, o sige, Sige, sagutin sige. nyo. Pag sa sugal, Siyempre, ubos pera mo. ubos pera. Pero minsan bumabalik. Sa babae, ubos din pera eh, no? Oo, ubos yung pera. Pero nakakabembang ka. Yun lang yun. Oo. Sabi dito, online gambling daw siya kasi pag may pera, makakabembang din siya. Oo nga, no? So, hindi niya ang pipili niya, online gambling. O, sabi doon ni JX, babae mo. Pag sa babae ka sumugal, marireject ka lang. Pag sugal, 100 mo, pwede pa maging ilang libo. Oo nga, kung sa chicks, 100, di mo madadate ng 100 pesos yan. Ano yan, sa quick-quickan? Oo, sa bagay. Sa babae, ang tunay na paldo. Sabi ni Mars Deltrans. Salamat din Lydia. Si Mark Jubinhota. Ako Tits B, babae. Babae. Ay, Alam Mark namin. Jubinhota, maldito ka Alam talaga. namin. Si Dave, si Dave Reyes, hindi pa naka-move on to. Para si Alexander din to, Hidalgo. Oy, hintayin namin kayo mamaya sa tawag ng katasa. Kagabi, hello kay Tin Rivera. Thank you for sharing your Opo, story na thank hindi you, namin Tin. naririnig sa'yo pagkausap ka namin. Tapos pwede na kayo sa ano ngayon sa messenger ni Uncle Dagol. Pwede na tayo mag-via messenger call sa tawag ng katas. Hanapin nyo lang Uncle Dagol. Tapos pwede na tayo, hindi lang Viber, pwede ng messenger call sa Facebook call. So, hintayin namin. Shout out kay Jobel. Hi, Mama Jobel, Malayaw. Doc Juvie Reyes, hello po. Hello kay Alex, kay Lope Harold, kay Ronaldo Baldon. Si Saldi Ponce. Again, hindi daw matawagan. Kami po ang tatawag, i-chat nyo lang, yung Viber. Oo, chat O niyo yung kaya number niyo. Facebook ni Uncle, Uncle Dagol. Opo. Online gambling na lang, sa online gambling ubos pera, sa babae ubos pasensya. So talo pareho, olats pareho. Aray mo. Hello, meow meow. Kamukha mo si Francine Diaz. Thank you so much. Meow, meow. Ako daw yung mami ni Francine. Pang nightclub na lang kaysa sa sugal. Na-realize ko dito sa Ross Boulevard, ang dami, no? Na nightclub. Diyan, pag naglalakad ako pa balik sa tapat. Oo, marami. Ang dami. Tapos daming tao gabi-gabi. Tapos mga big time yung sasakyan, ha? Mga naka-Lexus, yung mga naka-Alphard. Si John Mar, nag-voice message. Voice message ka ba yan? Wala pala. Yan. Sa Uncle Dagol na page, i-chat nyo ako doon, PM nyo ako. Sayang din nakaabot. Team replay, pwede nyo pang panoorin yan sa YouTube natin. Okay? Engineer Denmark. Mas malaki ba ang chance manalo pag kay Titsugal? Oo naman. Lagi naman. Pag sa akin. Aray mo. Tiki-tiki. Diginong tiki-tiki. Digidong. Reynald Tenorio, hello. Call, sabi ni Everix Valdez, ang lakas talaga ng appeal ni Uncle. Tigin nga, close up mo nga. Ibilix. Kuya Dut. Brad, Uncle. day talo, Brad. Huwag kang ganyan, Brad. Sheila Ilongga, sabi niya din daw. 'Di ba? Kaya nga marami na humaling dyan at nagkamali din minsan. Damay na naman na si Billion, guys! Tang tigi digi digi dang digi digi digi. Hoy, pwede tayo sa tawag ng kata sa messenger ni Uncle Dagol. Pwede ha? Abangan nyo. Abangan po namin kayo. Sinong tatawag, larga bula tayo mamaya. Attractive daw sa mata niya yung may nunal. Patingin niya.
Huwag nyo nang pansinin yung mga nunal-nunal. Yung nunal na lang sa ibaba. Aray mo. Eric Zapanta, Green GSM driver, nanonood at nakikinig. Salamat, Yes! Uy, lagi ako sumasakay dyan. Green GSM. Paul, hindi ka ba nadidistract sa papuwet ng bata ni Tita? Huwag kayong mag-alala. Kahit diretso yung tingin niya. Kasi ando naman yung monitor. Kita naman doon ako sa monitor. Alam niyo ba? DJ Dot, ano mo nga yung monitor para mag-gets nila na kahit di natingin sa akin si Uncle, may monitor naman kasi. Doon siya nakatingin sa monitor. Doon nagbabasa lang Motot. ako. Uy, si Miss A. Hi, Uncle. Uy, hi, Miss A. Si Anthony Lagapak. Ayan. O, pili na. Ano nang sumagot kanina? Nasagot na nila. Oh, Marami talaga. Mas marami ang doon sa A. A na lang daw. Babae daw kasi magastos tals pa. Mabunganga. Kaya mas gusto nilang doon na lang ma-addict sa online gambling. So, abangan natin yung kwento. Salamat po kay Thank you. Uncle And Rani see you sa later sa tawag ng katas. Abangan po namin chat nyo kay Uncle. Tawagan 5'7 po lang namin. ako, ate. 5'7 lang. Paulo Avelino. Ikaw, Tin Rivera. Ayan ka na naman, Tin Rivera. Pag si Jilo, ano ha? Si Sar Gonzalez, salamat. Thank you, Mama Rain. Mga taga Riyadh, Saudi, si Engineer Dan, amping mo diya. Totoo bang ban FB bukas? Hindi yan totoo. Salamat. Ano yun? Gawa-gawa lang ng Illuminati. Takits tayo bukas ay mamaya sa tawag ng katas. Abangan nyo. Mamaya. Daghang See you salamat, later. guys. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya
pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo ka. ng katas. Tawag ng katas. Tawag ng katas. Welcome sa ating tawag ng katas. Kabisyo, ang oras 11:12 na. Kasama mo pa rin Uncle Dago. Kasama nyo rin ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo gabi-gabi. Tanya Chinita. At mamaya kasama rin nating magpapayo at makikinig sa tawag ng katas, si Mang Kanor. Basic, guys. Para sa mga nagtatanong paano ba tumawag sa tawag ng katas,
Meron ng maraming paraan. Pwedeng sa Viber. Viber, which is 0916 529-5595. Pwede ka mag-chat muna, tas kami tatawag. Pwede rin. Hanapin nyo Uncle Dagol sa Messenger. Yan, pwede na tayo mag-messenger call ngayon sa page ni Uncle Messenger. Kung wala kang Viber, sige, wag ka na lang muna mag-download sa Messenger na muna lang. Okay? Pwede rin sa landline. Meron Oo. tayong landline. Buhay na buhay yung landline natin. 8832-6163. Okay. So kahapon, nakausap natin si Tin yung na-experience niyang bullying. Oo. Na mismong professor niya na ng bully tits, no? Parang Naranasan niya na kakainis man na. totoo. Tapos, Parang pangalawang magulang natin yung mga teachers natin. So sila dapat unang line of defense natin, di ba? Hindi yung, sila pa yung unang parang nambully. Okay. At ang nakakatawa kay Tin kasi despite ng mga naranasan niyang bullying mula elementary days, ngayon 4th year college na siya. Graduating Oo, na. graduating na. Congrats. Hindi siya nagpadala. Nagpatinag sa mga negative na naririnig niya tungkol sa kanyang pagsasalita at sa pananamit, sa itsura niya. Totoo yan. Oh, 'di ba? So, yun. Tawag na kayo kabisyo kahit ano yung bullying man o Kahit pera ano. o kahit tagumpay. May Yan. share kang may i-flex ka na achievement. Pwede rin yan dito. Tawag na Mga- tas, o nasa Pilipinas ka man o nasa ibang bansa. Ibang bansa, open na open po tayo dyan. Mary Rose Rubion, may gabi. Julian Nakatutok yan sa Duapa. TikTok. Mga taga-palengke sa Pasig Tits, yung mga nasa Buko Juice dyan, naka-tune in sa atin Oo, yan. nakatutok sa atin Yung yan. mga radyo dyan, may Totoo. mga love radio yan. Yung mga taga-Pateros. Oo, salamat sa inyo sa nakasama natin Pateros. ganun. Nahuli natin yan kanina. May mga nahuli. Oo, nakikinig, nakatutok sa Love Radio. Daghan salamat sa mga taga-Pateros. 1,000 pesos plus grocery pack Oo, yan. tapos may gold mine rice pa. Meron bang bigas? Grabe talagang gold. Basta nakatutok ka sa Love Radio. Shout out sa kumpare ko, yung may-ari ng gold mine. Ang pangalan. Sabi niya, Lucky lang daw, hindi daw pwede banggitin yung pangalan niya. Basta gold mine. Gold mine rice. O, shout out. Ang Maghatak pa po. sarap-sarap ng gold mine rice. Ang sarap-sarap. Panlahi Festival sa Tarlac. Okay. Drian Duapa, salamat. Anyway, may ano na tayo. Meron na tayong dumulog sa ating himpilan. Ito na siya. Usapin na natin. Hello! Magandang gabi po. Lakas ng ano? Oo nga. Magandang gabi po. Grounded? Magandang gabi sa iyo, brother. Ano yun? Ako nakikinig din ng Love Radio. Kahit ganitong oras na yung schedule nyo, call, marami pa rin nag-aabang sa inyo. Aba, salamat, brother. Ha? Ako naman nakakarinig nung May static. Wait lang po, ha? tech. Tawag lang tayo ng tech. Medyo Wait lang, sir, ha? nakaka-istorbo siya sa tenga. Engineer Izone, may caller na tayo, pero pwede kang bukas. Save mo yung number Pero, natin. hello, sir. Hello po. Ayan. Kaya po ba sa try natin sa Viber kung mas malinaw? Messenger ba to? Messenger to eh. Okay lang ba? Viber? Kaya po ba? Wala akong Viber. Wala kang Viber. Medyo WhatsApp. nagano eh. May WhatsApp ka Wala ba? tayong WhatsApp dito eh. Ah, Medyo may Telegram. Si static. Uncle may Telegram yan, suki. Wala akong Telegram. Ako, meron! Yung ikaw uwi, mama sakit. Telegrama yun. Uwi, ikaw mama sakit. Pinalitan na. Hina daw eh. Lakas lang ng ano. Malakas Baka yung naka-loudspeaker. static eh. Baka o pa headset double check siya. daw dun, brother. Baka daw naka-loudspeaker. Naka-earphone ka ba, brother? Oo, naka-airpods ako. Naka-earpods. So, anong dapat? Pwede nating i-try Sige. Oo, Hindi. alisin. Tanggalin ko na lang. Baka ito. Baka Tanggalin mo AirPods yung ko. tenga mo. Hindi tinga! Alin Yung ba? earpods nga! Airpods. Earpods? Bigay ko sa'yo. Parang taga dito lang yan. Wag. Brother, baka malata ka. Wag ka masyadong palata. Tino yung reaction ni Tita Taga Tanya. dito lang yan. Bigay mo. Ayan. Natanggal na ba yung Hindi pa. Ayun AirPods pa eh. mo? Wait lang.
The Bluetooth device is Connected unpaired. such peacefully. The Bluetooth device is unpaid. Baka, ano yun, Kuya Dut? Baka mas okay pag handset lang. oo. O sige, wag ka na mag-headphones, yung normal lang na. Okay na? O may katawagan ka Meron na pa din, babae. ulitin natin ha. Wait lang, diyan ka na. Tatawagan kita ulit. Wait lang. Sige. Isa Ayan. pa Binaba ulit, ko isa lang pa po ulit. para Opo. mas sure Kasi lang tayo. para sa komportableng tenga natin. Oo, medyo may ano talaga eh. Ang ingay yung Ayan na, color. ayan. O, inuts. Meron talaga. Ay, meron kahit ano. Sa color, sa end niya. Sure ka? Hello? Ayan, Oo. ayan. Okay na, call. Malakas naman siya, pero lumalaban yung... Mm-mm. Ah, Teka lang. O, basta wag loudspeaker ha. Hindi yung loudspeaker. hindi. Hindi to love speak. Sorry. Love speaker. Ang galing. Love. Sino to? Sino to? Sino Napaka- to? Sino to? Ay, sige. Pangalan mo na, brother. Prat. Prat. Prat ng OFW. Si Prat, taga saan? Anong bansa? Singapore po. Singapore. Okay, Prat ng Singapore. Ilan taon si Prat? Para malagay lang namin. 35 po. Si Prat, 35 from Singapore. Musta dyan, brother? Musta sa Singapore? Okay naman, Col. Ano ginagawa mo? Nature ng work mo? Aviation po. Aviation. Anong trabaho sa aviation? Malawak po ang industriya ng aviation eh. May piloto, may aeronautical. Pwede mo bang sabihin yun sa'yo? Aeronautical. Aeronautical. Ibig sabihin, Piloto. Hindi. pag aeronautical, ano kayo? Yung Mekaniko? yung nasa solar system? Pwedeng- Ano ba yun? Ha? Astronautical? Astronomical yun? Pwedeng MRO, pwedeng Wow, alam namin yun. pwedeng OEM, Wow, engine. alam namin yun. In layman's term, ang trabaho mo ay mekaniko Yung ng halimbawa, airplane. Tama? Yun. Babaero to? fabrication. Bakit? Babaero. Bakit mo nasabi Ano? babaero to? Wala pa nga eh. Di mo nga, Di pa nga alam di yung pa nga kwento eh. grabe naman. Hindi Depende. ganyan lang ako. Okay, Prat. Ikaw ba ay single o married? Complicated. Complicated. Na kakabreak nyo lang o hindi kayo? Walang label? Siguro matatawag ko siyang 3R. Ano yun? Revenge, result, tsaka regret. Revenge, result, and regret. Regret. Saan mo nakuha Yeah. tong 3R na to? Hindi kami, kakapanganak lang namin eh. Ano to? Wala lang. Mga nakukuhan lang. Description ko lang sa... Saan mo sa nakuha one- yun, yung 3R na yan? Wala lang, sa akin lang. Sige. Napo. Bakit mo nasabing it's complicated? Sige, kwento. Ano ang katas mo, Prat? Complicated kasi yung story ko ay sabi mo nga hindi na babaero, hindi naman. Hindi ka babaero, promise. Okay. Okay, bigay mo, bigay mo. Meron akong long-term relationship na biglang okay, ganito na lang. Meron akong long-term relationship tapos that time wala pang source of income, wala kaming source of income. Then eventually siya nag-aaral. Then that time pinag-stop siya ng parents niya kasi panganay siya. Hindi na nila kayang suportahan yung pag-aaral niya. Tapos then that time gusto niyang magtrabaho na. Then biglang nagtatrabaho siya, may nakilala siyang guy. Yun. Ano yun? Tapos nung
Sorry kasi ninenervyos ako eh. Sige lang, go. Ayan, nawala Hindi na yung Hindi ako tunog. sanay sa ganito eh. Oo. Tapos, At least nawala na yung tunog. Salamat sa ating Tapos that engineer. time, hello? Oo, go go ahead. lang, go lang. Oh. Hello? Hello? Ay, Ano, wala. Hello? Ayun, nawala. Hello? Dali lang. Hindi niya naman kami marinig. Ayan, brother. Rinig mo kami? Hello? Hello? Hindi niya kami rinig. Hello? Lang po. Nawala. Teka lang ha. Hello? Inon ko na yan. Hello? Sandali lang, brother ha. Lang po. Hello? Ayan, hello? Ay, nawala. Wait lang. Tawagan natin ulit guys. Sayang na po. Sige po, mga kabisyos na nanonood sa atin. Meron talaga siya. Sige, tiisin na lang natin. Hello? Ayan, Hello, ayan. Okay na? Oo. Ayan, sorry na Itong po. sinasabi mong long term, ilang taon to? Ilang taon kayo nito? 8 years. 8 years. So, Mm. 35 minus 8, ganon. Magkuhan ka pa tita ng 2 years. Okay. Mag-backward ka ng Tapos, 2 years. Tapos, That time, nagtrabaho siya. Then, she met a guy na katrabaho niya na parang kinukwento niya na sa akin yon. Pero wala naman ako sa isip kasi naisip na ganun yung mangyayari. Hanggang that time kasi nagte-training ako sa Manila, bigla na lang akong hiniwalayan. Paano yung sinabi sa Yung parang personal parang, o chat lang o chat tawag? chat lang. Oo. That time nakipaghiwalay Hindi- sa chat. Ang sabi? Ano Tapos, ang sabi, kwan na daw, parang yung relationship namin, walang mapupuntahan na parang tipong hindi niya nakikita yung future Nakasama ka? na hindi naman. Oo, nandun na tayo, pero parang pinitok na lang niya ako na hindi na niya ako nakikitang, na hindi wala siyang future na nakikreate sa isip niya. Nakasama Na parang walang build up, walang parang hindi nag-grow yung relationship namin. Ano sabi So, mo? Hindi naman pwede yung ganyan. Sabi ko, wag mo naman tapusin yung ganito lang. Mag-usap tayo. Hindi mo naman, sabi ko, wag mong iisahin yung araw na to. Hindi naman na tipong nandito lang tayo, dito lang tayo. And then that time, sa Kon kasi probinsya siya eh. Pupunta akong training, bumaba ako ng jeep, bumalik ako ng apartment. Oo. Kumuha lang ako ng konting damit. Nagbiyahe na ako ng papuntang probinsya. Pinuntahan Tapos mo siya? Dumiretso ako sa bahay nila. Tapos? Then gabi na ako nakakuan noon, nakadating. So that time, mag-usap tayo. Hindi umuwi ka muna. Puntaan na lang kita bukas, sabi. Eh di kinabukasan, nantay ko. Then suddenly may nag-chat sa kanya. Hindi magkasama na kami. Nag-chat sa kanya, nakita ko. Sino yan? Wala yung pan ko, yung TL ko. Team leader? Ganon. Sabi yung ganon. Bakit daw? Wala, tinatanong niya kung papasok ako ngayon. Eh di nagduda na ako noon. So, nakita ko kasi yung pangalan nung guy. So, sinearch ko siya sa Facebook. Then nakita ko yung profile pic niya is magka-holding hands na kamay. Profile pic nung guy? Okay, tapos? Siyempre, 8 years eh. Alam ko yung daliri ng babae. Nung girlfriend ko noon eh. Parang, kilala ko to lahat eh. Then that time, tinanong ko siya,
bakit ano ba kayo? Pinuntahan ko sa trabaho nila na tipong nagkuhan na ako doon, nagmaoy na ako doon. Ang baba ng tingin sa akin, wala akong damit na pantaas. Para akong baliw. Naghubad ka? Oo. Nagmaoy ka dun sa trabaho Nagmaoy niya? ako, Oh. pinagdidibdiban ko lahat ng makasalubong ko. Ha? Okay. Oo. Kahit di mo kilala? Hindi ko kilala. Ano bang nasa isip mo that time? Oo. Well, it's a guy thing na parang pag nasaktan ng lalaki talaga, nagiging kupal eh. Pagiging makitid ang utak ng lalaki pag Tapos, tipong wala okay. Sige, doon sa trabaho yon nagmaoy ka, nanapak ka, naghubad ka ng damit. Nasapak mo ba yung lalaki na yon? Wala, hindi siya lumabas eh. Ayan, nawala na yung okay. Hindi siya lumabas. So, iba yung sinapak mo para sa kanya. Hindi siya lumabas. Okay, Kasi tapos- sa amin kasi, parang kilala din ako. Parang ganun. Kilala kang ano? Doon sa lugar nila, kilala siya. Kilala akong mabait. Okay. So, tapos nung nagwala ka dun sa trabaho na yon, sa trabaho niya, nung lalaki, sino pumigil sa'yo? Paano ka natigil? Nung may tropa ako nagtatrabaho doon. Siya yung pumigil sa'yo. Oo. Pre, wag mong sayangin yung buhay mo sa isang babae lang, sabi niya. Uwi ka na. Tapos, umuwi ka na. Umuwi ako. Tapos, yun, na-confirm ko na sila talaga. Paano? Na ang daming pictures, ang daming nakialam na sa namin eh. May nag-send na sa'yo. May Pictures, nag-send na sa'yo. Oo. Kinonfirm nila, Tapos- tama ang hinala mo. May resibo. Tama yung pagmamaoy mo, sinabi na ganon. Mm. Tapos, anong ginawa mo sa girlfriend mo? Wala akong ginawa sa girlfriend ko. Yung na lang ako. Chinat. Sabi ko, pag kailangan kong tapusin yung training ko. Kaya pagbalik ko dito, sabi ko sa mga kaibigan ko, wala na yun. Sabi ko ganun, hindi na ako Hindi ka na maapektuhan. No, hindi na. Hindi. Ang gusto ko malaman, pagkatapos ng maoy na yon, chinat mo si girl. Ano sabi mo? Yung eksaktong sinabi mo. Ang sabi ko lang sa kanya, ayun, maging masaya ka lang. Sana tama yung pinili mo. Kasi ako hindi ka naman naging mali sa akin eh. Kasi lahat naman ng ginawa ko para sa tama. Lahat ng intention ko sa tama. Okay, anong reply? Sabi niya, sabi niya, maging masaya ka rin, ganun. So, umamin na siya. Hindi na siya nag-deny. Hindi ako deserve para sa iyo, ganun. So, Ang gaslight pa. Mga babae So, talaga. umayaw babae, na. mga ganun babae talaga, may ganun. Ganon din kayo lalaki. Hindi, mga babae. Okay, tapos, pagkatapos nun, ano nang nangyari after ng breakup sa chat? Then, lumuwas ako ng Manila. Tinuloy ko yung training ko. Nung tinuloy ko yung training ko, so, syempre, hindi naman ganun-ganun lang eh. May kwan pa rin ako, may lahat, hindi ako kumakain, Oh, so inom nasaktan lang, ka talaga. Okay. inom lang, ganito, paulit-ulit akong ganito yung nangyari, yung mga kaibigan ko, alam kong nananawa na, pero that time kasi makikita mo yung tunay na kaibigan pa sa pinaka-down mo eh. Hindi ka nila iniwan. So, yun yung time na yun, puro inom. Tapos, walang kain, walang kain, walang tulog ko, 2 hours papasok. Pero sa akin, hindi ko pinabayaan yung karir ko. Pan ko pa rin. Priority mo pa rin. Oo. Tapos that time habang nagiinom ako, may nag-chat na babae. Sino yan? May nag-chat na babae that time na ang sabi sa akin yung una tumawag. Hindi siya nagsasalita. Then siyempre nag-chat ako. So, sino to? Oo, fast Sino to, forward sabi? natin kasi mukhang mahaba pa. Oo, sige.
bibilisan ko na, tita. Ganito, ako yung sabi niya. Alam mo bang ang chat niyang una, alam mo ba kung anong ginagawa ng girlfriend mo? Oo, alam ko na. Wag niyo na akong gambalain pa. Alam ko na 'yan. Wag niyo akong Pero wag niyo na akong pakialaman. nag-reply, anong sinabi? Nag-reply siya. Oo, ganito. Yung pala yung girlfriend nung nanulot sa ex ko. Okay. So, ano sila? Kabet and kabet. Kabet to kabet. Kabitan sila. Oo. Okay. Tapos pagkatingin, hindi ko pinapansin. Hayaan mo na sila kung anong nila, Pero aminin mo, anong gusto nila. kahit sabi mo na, oo, alam ko na, interesado ka pa rin sa storya kung paano nangyari. Siguro that time kung ilalagay ko yung Yes isip or ko that no? time. Yes or no? Hindi Kita Kasi alam ko kuwan na ako dry na ako Ayoko nang malaman. Alam mo na So, no na. Hindi mo na kailangan ng I-memorize. Hindi mo na kailangan Okay. i-memorize pa. Pero Hindi. nung nalaman mo yon, nadagdagan ng sakit? Oo naman. O, so Masakit. may paki ka pa. Oo, oo naman. Oo. So, Tapos hindi yun, interesado ka pa. And then tapos that time kasi yun, busy rin ako, binisi ko yung sarili ko. Hanggang chat ng chat yon yung girl. Yung Okay. girlfriend Hanggang- nung lalaki. Ex na lang yung ex. Oh, yung ex ng lalaki. Oo, tapos, Tapos nung tinignan ko na tumatawag sa akin, parang may naisip ako. anong naisip mo? Sabihin mo na. Para yun, yung one is revenge. Revenge. Gagantihan mo si girl. Gagantihan mo yung girlfriend mo sa pamamagitan ni girl. Papakita ko sa kanya. Bakit? Wait lang. Bakit? Nilalandi ka ba ni girl? Oo, nilalandi ako. So, nun nilalandi ka. So, naisip mo, landiin ko rin para makaganti kami pareho. Hindi, ang isip ko nun, tita, yung parang, ang gusto ko, paparamdam ko to sa babaeng to na mas better ako dun sa ex niya. Na lalaki. Okay. Fast forward. Nagkita ba kayo? Nagkita kami. Saan? Umuwi yung girl. Saan kayo Kwan din nagkita? kasi, Saan kayo nagkita? May time na pumunta siya ng Unang Manila. kita Doon saan? kami- Saan unang kita? Nagkita kami dun sa malapit sa Karame. Kasi- Motel. Hindi, grabe ka naman, tita. Grabe ka naman. Ba't ako grabe? Sabi mo talaga, hindi pa. Kasi ang tagal Kakain pa sila. Alam mo kasi ang tagal Pwede mo nang ikwento yung detalye. Pwede Alam bang mo mag-coffee lang? alam mo that time. Nag-coffee lang Okay, sila. nag-coffee. Nag-coffee lang sa sa may Cubao. Yung after coffee. doon. Anong pinag-usapan sa over the coffee? Tapos that time kasi, That yung time. flight na niya, mga lang siya, mga 6 hours lang siya ng Manila. Tapos nag-flight back siya papuntang probinsya namin. Okay, tapos? May parang kasi may-ari sila ng isang eskwelahan sa amin . Then, tapos na napunta ang nyo, pagkikita nyo ni Ate Girl, Tapos nasundan yun. pa ba? Tapos yun, yung parang, sige nga, isubukan ko nga. Naging kami. Naging kayo. Naging kayo. Nagbembang kayo? Nagbembang kayo? Nagbembang kami, tita. Masarap? Masarap. Mas masarap siya sa ex mo? Mas masarap ka. Mas masarap. Tapos sasabihin mo sa akin, di ka babaero? Naman na. So, okay, ayan, nakuha na namin ang buod ng kwento. Tapos nagbembangan kayo. Na-in-love ka ba sa kanya? Na-in-love ka. Hanggang ngayon kayo pa rin? Ngayon, yun na nga. Nabuntis ko siya. Oh my God! Tapos? Teka lang. Tanong ko lang, brother. Nagka-idea ba yung mga ex nyo na naging kayo din? Yung ex mong babae, pati yung ex ng lalaki. Nalaman nila na naging kayo? Tapos ano daw reaction? Itong mas maganda. Yung ex ko gusto makipagbalikan sa akin noon. Bakit? Kasi
wala, nagkalabuan din sila eh. Nung lalaki? Mm. Okay, so nabuntis mo. Kamusta na ngayon? Nabuntis, tapos yun na yung result. Result ng Ano nga? revenge ko, Ano nabuntisan ko. O ano na nga? Ano nang balita? Ngayon naman, yun na yung papasok naman yung result. Yung parang wala pala eh. Hindi pala ganun ka deep yung love ko sa kanya. Okay, so hindi mo siya pinanagutan? Pinanugutan ko. Magkasama kayo? Actually, hindi. Nagsama kami ng 3 years. Pero pero nung nag-work na ako, 2 years na ako dito sa Singapore, na nanganak na siya. Then may mall doon sa amin, nakita nung pamangkin ko tsaka nung kuya ko. Na may kasamang lalaki. Oh. May kasama na naman. Na may kasamang lalaki. Andito na ako nun. Eh, sino daw yung kasama niya? Friend daw niya. Pero Nalilito ako, habang buntis siya, may kasama siyang ibang lalaki. Hindi, nanganak na. Nanganak na. Oh. Okay. Tapos, So anong na-feel mo? Nasaktan ka ba? O ay buti na lang, hindi ko pinanagutan? Hindi, pinanugutan ko naman. Buti na hindi niya pinakasalan. Hindi kasi for me kasi pinanagutan, pag sinabi pinagutan, nagsama kayo. Nagsama kami. Okay naman kami nung before ako Umalis. Okay kami. Totally anong okay. na-feel mo? Anong na-feel mo? Ang kwan ko noon na dito na ako. May anak na kami. Hindi magfo-focus na ako sa kanila. Tapos biglang all the way lahat ng sustento, lahat ng gusto niya binibigay ko, lahat ng anong gusto niyang Sige, hobby. naging responsable ka. After mo na lamang may kasama siya sa mall, anong ginawa mo? Tinanong ko lang siya kung Sino daw lumabas yun? ka bang Sino lumabas daw ka yun? ba nga? Hindi, ganito ang tanong ko sa kanya, tita. Lumabas ka ba ngayon? Ang sagot niya hindi. Oh, nagsinungaling. Okay. Ah, Brother. Talaga? Tapos? Pero sino yung kasama mo? Anong kasama ko? Sa mall. So, nag-deny pa? Hindi na siya, nag-deny siya. Dininay niya. Okay. Teka lang, brother. Putulin natin. Nag-deny siya, ha? Balikan kita. Saglit lang. Mag-commercial break yan tayo, ha? Basta nag-deny siya hanggang doon tayo, ha? Okay. Balikan po natin in a short while si Prat, 35 from Singapore. Hello? Standby lang po, ha? Standby. Pwede mo nga Okay, nagbabalik po tayo sa tawag ng katas.
Kasama pa rin natin si Prat from Singapore, 35 years old. Prat? Na ang gulo-gulo na ng kanyang life. Nagkasablay-sablay na. Okay. Prat, tuloy. Balik tayo doon sa tinawagan mo siya dahil nakita nga ng relatives mo na may kasamang ibang lalaki sa mall. So, dininay niya na nasa mall siya. Tapos nung tinanong mo, Dininay niya, dininay niya. Tapos, yun, ang sunod ko, sinungaling ka. Ginanon ko na lang. anong sabi niya? Bakit? May nakakita sa'yo. May resibo. Sino nakakita sa akin, sabihin mo. Hindi na kailangan. Hindi ko na kailangan sabihin sa'yo kung sinong na. Basta. So after nun, ano nangyari? Pinatay ko na yung tawag. Tapos, nag-usap kami kinabukasan. Then, inamin niya ng kinabukasan na. Friend daw niya yon. Friend daw niya yon na galing, ewan ko kung saang abroad. Sinamahan daw niya na namahan niya daw na bumili ng damit kasi wala daw siyang damit. Okay. Yun yung explanation Naniwala ka niya. naman, naniwala ka. Siyempre, call. Hindi naman tayo ganun. Siyempre, kung siguro pinanganak kahapon, maniniwala. So anong nangyari sa inyong dalawa na? Yun, wala na. Hanggang Paano yung bata? Paano yung anak nyo? yung ko naman, sinusustentohan ko naman. Every uwi ko naman is nakukuha ko. Pinapasyal mo? Katabi ko naman matulog, ganun. Paano naging usapan nyo para sa anak nyo? Yun, basta sustento, ganun. Lahat ng, kasi grade 2 na siya eh. Matagal na pala itong nangyari. Kamusta anong status ng buhay ng puso? Hirap na magtiwala sa babae, tita eh. May tanong ako. Mahal mo pa ba yung ex mo? Yung unang Hindi ex mo? Si 8 years. Hindi na. Hindi na siya. Kamusta na siya ngayon? Yun, wala naman akong hindi naman ako interesado pero sabi nila na buntisan daw ng matanda. Hala. Pero okay siya. Ewan ko. Wala na rin siyang update doon. Pero di ba nakipagbalikan sa yun? Paano mo tinanggihan? Hindi na eh. Kasi may sabi ko may anak na ako yung ginawa kong katarantaduhan. Naging responsable ka. Oo. Nagkuhan na sa akin to. Akuin ko na to. Parang, hindi ko naman sinasabing disaster na kuhan. Parang beautiful disaster yung anak ko sa akin. Na parang, kumbaga, itinama mo yung mali mo sa pamagitan ng anak mo. Okay, wala ka ng feeling sa ex mo, nabuntis ng matanda. Pero hindi mo na business yun, tama? Opo. Okay. Etong pangalawang ex mo na nanay ng anak mo, love child mo. Mahal mo ba? Mahal mo ba siya? Wala na tita, hindi na. Okay. May someone na rin ba siya ngayon? Ang alam ko meron. Meron. Hindi lang pinalam. Prat, kung meron kang magandang bagay na natutunan, maganda muna. Sa buhay mo, sa mga relasyon mo, ano yun? Siguro yung leksyon na mai-share ko is yung hindi tama yung mag-revenge, hindi tama yung parang kaya pala tatlong R, no? Ano ba yun? Revenge, result, and regret. Ito pala yung tatlong R. Yun. Huwag kayong mag-revenge, isa pa Diyos. Basta kausapin nyo lang si Papa God na kung may kuhan kayong dinadala,
Idasal nyo lang, kausapin nyo lang siya. Hindi kwan yun. Walang bayad yun. Matutulungan at matutulungan ka ni Papa God. Hindi ka niya pababayaan. Okay. Lift up ka nun. Napalapit ka ba kay Lord dahil sa mga naranasan mo? Ang dami niyang ginawa para hindi ako mapahamak. Niligtas ka pa rin niya. Na ito, thankful ako dahil okay na okay ako dito. Okay ka na dyan sa Singapore. Gusto mo bang nagpapasalamat ka ba kay God? Oo naman. Gusto mo na ba siyang makita? Wag muna. Nagmamadali ka, tita. Wag muna. Basta kasama ka, tita eh. Ha? Ay, sasama ka pa. Parang kilala ko na to. Mga babaero talaga. Parang kilala ko na tong caller na to. Kilala mo yan? Okay, sige. Ano naman yung mapapayo mo sa mga tatay? Kailangan nilang kung ano man yung lahat kasi kung ano man ang gagawin mo, may mako-consequence yan. Kung ayaw mo ng consequence, wag mong gawin yan. Kasi kung gagawin mo yan, dapat handa kang harapin kung ano man ang consequence na. Kasi may bata nang involve eh. Hindi gawin mo naman yung part mo ginawa mo yan eh. Dapat mong tayuin yung responsibilidad mo, hindi yung tipong ginawa mo tapos tatakbuhan mo. Prat, ilan na ba yung anak mo ngayon, Prat? Isa lang. Ay, isa lang. Baka sinadagdagan eh. Okay. Nanonood pa naman si Bilidio Santos, ang pastor natin dito. Ano naman ang mensahe mo para sa yun. Girl ba, boy? Girl. Kunyari siya kausap mo, nakikinig siya ngayon. Sana maging mabuti kang tao. Maging isa kang mas mabuting tao na magiging ehemplo at inspirasyon ng ibang tao. Kasi pag siya ang nagsimula, masusundan ng isa pang mabuting tao. Parang kindness is all for us. Kung kaya mong maging mabait sa isa, kaya rin maging mabait nung isa pang ginawan mo ng mabait. So, ang kindness, i-spread yan. Prat. So, you have to pay it forward. Yep. Prat, masasabi mo bang isa kang mabuting ama sa anak mo? Siguro, hindi ko alam eh. Kasi hindi ko naman pwedeng i-judge yung sarili ko eh. Ang pwede lang mag-judge yung anak ko. So, igagawin ko lahat para makita niyang responsable ako. Na may paramdam ko sa kanya kung anong pagmamahal na kaya kong ibigay pa sa kanya. May tanong pa. Sige. Kailan mo goal na makasama? Kasi yun yung dapat end goal mo eh. Kung gusto mong ma-fulfill yung sinasabi mong gusto mong lahat sa kanya, lahat ng sakripisyo ko na to para sa kanya. So kailan nga? May timeline ka ba? Dapat 5 years kasama ko na siya sa Singapore o kaya? Ang tanong, papayag ba yung nanay? Ikaw lalaki eh. Wala kung... Sa tingin mo, papayag yung nanay niya na hindi. bibit-bitin mo yung bata? Actually, hindi. Pero kung may sarili na siyang isip at may sarili na siyang desisyon. Kaya nga tita, nire-ready ko yon kung ano man ang desisyon niya para sa buhay niya, yun yung susuportahan ko financially. Okay. Kaya yun ang paghahandaan ko. Okay, next question. To end this conversation, dahil nasabi mo na yung mga natutunan mo,
Kasi tingin namin kahit anong payo namin, nagawa mo na yung mga plan A, plan B eh. Okay, eto na lang. May nililigawan ka ba ngayon? Aray bo, yan na, yan na. Meron. Yes. Saan mo na-meet? Dito rin. Sa Singapore. Oh. Kayo na ba? Oo, kasi ang tagal. Parang ganon. Mga lalaki, alam nyo, kung nakikinig yun, nainis na sa'yo kasi oo lang ang sagot eh. Salita ka kasi agad. Pwede kasi sa nagtatanong Oo na siya eh. Pumasok Yan na eh. naman, yan naman ang mahirap sa babae, tita. O, kami na naman. Ayan. O, kami na naman. Bakit, Brad? Kita mo nga Bakit? bumanti ka nga Pag- eh. Pag sinabi mong oo, tapos nagsisinungaling ka, sabihin sinungaling ka. Eh, totoo kasi. Ayun nga, yung pagtotoo yung sinabi mo, O, sige. magagalit ganito na. kayo. Saan kami lulugar, tita? Tama. Diyan ka sa Singapore, dito kami sa Pasay. Oo nga, Prat. Oo nga, Prat. Okay, Prat, ano na lang. Anong nakikita mo ba yung partner mo ngayon na Oo. sana? O, di happy kami. Happy Kwan na ako ending. Date To settle. Date to marry na tayo, tite. So dati to play talaga. Talagang gumahanap ng butas si tita. Excuse me. Prat, huwag ka magpadala sa trap. Excuse It's a me, trap, Prat. Hoy, kayo ang humahanap ng butas namin, hindi kami ang humahanap ng butas namin. Aray mo, kahit I-shoot nyo lang nakapikit shoot eh. agad dyan. 3 Prat, points. oo, sige, mensahe mo sa girlfriend mo ngayon. Ingat ka dyan kasi nasa kwan siya ngayon eh. Nasa NZ siya ngayon eh. Saan? Nagbakasyon siya eh. Baka. Nasa NZ. NZ. New Zealand. Nosy Balazi? Okay. Okay, maniwala ka sa... Pati ka sumama sa INSI. Wala call. Uwi ako ng October eh. Uwi ka ng Pinas. Okay. Kikita tayo, wag kang maglala. Sana. Bumisita ka Kilala dito, ko na ha? to, kilala ko na. Bumisita ka dito, okay? Nahawakan ko na ba yung kamay mo? Huwag kang umamit, Prat. Huwag kang umamit. Kailan, tita? Mahawakan ko ba? Galing. Thank you, Prat. Prat, salamat, May gusto Prat, ka bang ah. i-shout out? Wala na, okay na. Okay. Pero thank you sa pagtitiwala mo sa amin, ha? Kahit alam mo you, naman na lagi akong galit sa lalaki, tumawag ka pa rin. Alam ko, tita, grabe eh. Nakakatakot ka eh. Galit sa lalaki, pero... Mas, alam nyo, mas gusto ko yun na takot sa akin. Ibig sabihin, hindi ako sasaktan. Pero kahit takot sila sa akin, nasaktan pa rin ako. Kauwi Ikaw, tita, may tanong ako, tita. Sige, go. Piloto o mekaniko? Wala. Wala? Bakit? Wala akong pipiliin sa ganyan. Lahat yan na daanan ko na babaero yan. Pati yung piloto? Oo, may pumunta dito. Gusto agad nga, bembang agad. Ay, grabe naman. I-try mo dun- yung aeronautics. Iba yun. Oo. Wala. Ay, may mekaniko. Wala. Ano ako? Lahat ng bagay kaya ano naming ako, ayusin. Sa truck driver ako. Kunyari pa. Okay. Prat, salamat, Prat, ha? Thank you sa time mo. Tita. And Salamat. Nay. Thank you. Salamat, Love Prat. you. Amping. Love you. Kita-kits tapon. Okay. Hoy, sabi ko Okay. love you. Love you too. Sumagot sa pagkapabairo mo, Prat. Sorry. Dala ka sa trap. Talaga, grabe naman It's a to. trap yun, Prat. Pinaliktad ka. Nawala ako. Salamat, Prat. Trap Nawala tuloy. ako. Mga Tita kabisyo. talaga, oh. Mga Dahil salamat. Bye-bye. Bye. Mga kabisyo, salamat din po sa lahat ng nanood at nakinig. Tawag ng Katas. Kami po ni Uncle Dagol, alas 9 po ng gabi hanggang alas 12. With Mang Kanor yan. Salamat kasi nakakasama namin kayo. Bukas ulit! Salamat sa mga OFWs natin nanood. Asa mo sa palengke mo karon na diri sa Manila o nasa probinsya. Salamat po. Nakasama nyo, Tita Tanya Chinira. Uncle Dagol with Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Regards din kay Kuya Dut. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Ito yung mga ididikit natin na kanta para Ididikit? kay... Didikit. Saan? Para kay... Uy, si Sa Tutoy pader. Si Tutoy Bato. Uy, ikaw Tutoy Bato, ha? Oy, Nico. Ah, Sito. Psst daw, sabi niya kay Tita Tanya. Salamat, guys. Don't know what to say.
Metro's #1 Love Radio. Basic!